Hey guys, and welcome back to my channel. So, karon maghimo na po ta og laing guitar tutorial. So, this is requested by Noel Moreno. So, iyang request ang kanta sa Aggressive Audio nga Senior Citizen or ang Tigulang. So, ari sa ta sa chords nga gigamit sa kanta. So, first chord is C. Pwede ingani nga C, ang basic nga C, or pwede po ang ipit nga C. Ipit na sa third fret, kaning ipit po sa fifth fret. Related string na siya. Sunod nga chord is G, so pwede ra kani nga G, or pwede po ang ipit nga G. Sunod is F. So, pwede kani nga F. Pwede po kani nga F. Then, another chord is A minor. So, pwede kani nga A minor. Ang basic nga A minor. Or pwede po ang ipit. So, ang ipit is 5th fret. Yan na. So, arita sa intro. So, first part sa intro is C. Then, sunod kay G. Then, F. Then, sunod kay G. So, C, G, F, G. Then, the second part is C. Then, A minor. Then, F. Then, G. So, money is strumming sa first part sa intro. So, sa second part sa intro is down, down, down lang ang iyang strumming. So, ana lang. C. Then, pasod na siya sa verse. So, sa verse, ang chords nga gagamit kay C, then G, then F, then G. So, pareha rin sa first part sa intro. So, sa verse, is mura na siya gray. So, yung strumming is up, strumming lang up, beat. Upbeat lang. So, reggae style. La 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 sige ako sa walang siya'y buhok sa iyong ano. Baka mo lang ay maglagot niya. Then, so sa refrain, ang chords na gagamit kay A minor, pwede rin. Then G, then F, then G, then musika, then balik ka sa G para sa suod sa chorus. Singing pamanang sa
So, ang chord sa chorus is parehara chord sa intro of verse. C, then G, then F, then G. Ang tingin lang, isang ako, maring kamot mo, merong ngiti-ngiti. Then, so na is ang second verse. Then, chorus na po. Then, sunod is ang ad-lib. So, sa ad-lib, ang first chord pattern na gigamit is C, then G, F, and G. So, buhatan ni kaduha. So, sunod nga chord pattern is A minor, then G, then F, then G. Then, mubalik na sa chord pattern nga C, G, F, G. Kinsang yun ang gwapong gwapa, niya magsimama, nagdalaglang gana, nagdalang sila. Ang tingin na, isang ako, nanong kamot mo, narupit niyo. Sa Sparks, balik sa la la la. So, umato ang kantang Senior Citizen by Aggressive Audio. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, thank you for watching and see you next time.